ngayon, welcome back sa aming mukbang. At ngayon po, ang ating imumukbang ay Lumpiang Togue na may kasamang Kwek-Kwek Tokneneng. Tokneneng yun, di ba? May pipino din po, may pipino tayo. Siyempre, meron tayong Suka! Ayan, yung overloaded natin suka kasi meron siyang pipino and everything. At siyempre guys, ano pa, ang parating pinapaalala ni Ajack, parati po na panalitilihing malinis ang ating mga kamay bago tayo kumain at magpasalamat po sa pagkain na ating tatanggapin. Thank you po sa pagkain na sa hapagkainan namin ngayon. Basbasan niyo po at pagpalain pa po kami, Lord. Nawa po, maraming salamat din po sa mga blessing. Ito po ang aming panalangin. Amen. Amen. Thank you, Lord. Ayan, at habang tayo ay nagdadasal, sumasabay ang mga manok. Simulan na natin. Ayan, sige, sabay mga manok. Kakain kami dito. Bahala kayo dyan. Nilunahin ko ang pepino. Okay, ito gusto ko. Ano ba? Sarap to, guys. Miss ko ang pepino, guys. Gustahin siya na. Ayun, guys. Deep down. Sarap. Hot. Yun. Ang pipino. Sarap. Tanghaling tapat guys, kaya maraming manok. Sarap. Yan, dito na kami, guys. At magtotokneneng naman tayo. Wow. Hop. Dami.
Ayan guys, magtotokneneng naman tayo. Tokneneng. Tokneneng ba tawag dito? Oo, sa mga itlog. Kwek-kwek. Yung iba nilalagyan ng ganito. Ayan. Ayan. Sarap. Suka. Sarap yan. Babarin daw sa suka. Orange na orange. Sarap. Etlog. Ang laki ng egg ah. Ang laki nga ng itlog. Ito yung pagkain ano mo. Hindi ka hihinga. Susubo ka lang. Ito yung maliliit. Na itlog. Yes. Ito ba? Pugo. Yun. Manok. Ito ano to eh. Carioca. Buti na natin yung maliliit. Yummy. Maliliit. Isang subuan lang. The best talaga ang pepino. Pepino is love. Kinakapa namin kasi ang layo. Masarap mo pino. Ayan, natapos na tayo sa mga sinasasaw sa suka. Ngayon naman, bumili din si Jaja ng Carioca. Ano daw to? Sige kasi. Pakita niya sa ano. Tikman natin. Wow, sarap. Sarap. Ha? Sarap na. May. Sarap. Hindi siya yari sa malabjit. Parang kamuting kahoy. Kamuting kahoy. Sarap no? Pwede pala yun. Sarap. Sarap. Last bite. Pwede pala yun, no? Diba? Masarap pala ito guys sa dulo. Kung nakinain natin, medyo mga... Maasim. Na-amaze din si Jaja sa... Hindi ko kumakain nito, guys. Ang sarap! Ayan. Masarap ka siya. Hatiin ko. Kamuti siya Ano siya, para... guys, oh? Para siya yung suman. Nakutin ng ang ganito, no? Ano ba ginawa mo dati? Pik-pik, ano? Pinikpik. Pinik-pik. Gumawa siyang ganito. Sarap. Papala to. Hindi ko namin sa Kwek-Kwek. Ang amin sa ko dito, Carioca. Sarap. Ang sarap. Carioca ang kamuting kahoy. Satisfied. Oh, satisfied ka sa... Masarap siya. So guys, ayun na nga po, natapos na naman ang aming pagbumukbang. At syempre guys, busog na naman po kami. Kaya po guys,
Magkita-kita po tayo ulit sa susunod na Mukbang! Ayan, thank you Bye! everyone! God bless you all!